Tara na. Tara na. Tara na. Yo, what's up? What's up? Sana marinig niyo ako. Sana marinig niyo ako. Sama na natin si Odel. What's up, bro? What's up? What's up, mga kapotot? Pabiyahe tayo ngayon. Kung alam nyo lang, sino yung mga makakasama natin. Sila po yung mga hihitimong riders ng Pangasinan. Kilalanin natin sila isa-isa ganun. Unang-una, shoutout kay Adlon na may iniwan siya. Tol, ikaw po mag-i-edit nito. Pupunta po tayo ng Dasol. Kung gaano kasolid yung Dasol, masyadong naranasan ni Kids yun. Pinapaparanas natin sa kanya. Nandito na nga tayo sa meet-up ng motovlog. Tayo nga pong nauna. Tignan nyo kung ano mga trippings na gagawin natin. Kaya abang-abang lang guys. May pulsa ko rito. Anong moto kaya na ito? Anong moto ka boy? Anong moto club ka? Mas Malaya, a.k.a. Moto G. What's up? Anong moto vlog mo Noy? Wala, ano lang, flip-flip lang ako. Hindi, pangalan ng moto mo. Kailangan, code name. Moto, Ben. Uy, gago. Moto J, yun na. Ibang moto din. Mag-post ka muna dyan ha. Moto G. Moto J. Anong moto ka? Anong moto? Moto ang kasuhan. Moto ang kasuhan. 1, 2, 3, go. Ang angas. Bari mo yung helmet mo. Anong moto ka? Anong moto? Moto ang kastu. Bossing. Boss ka na. Anong pangalan mo? Anong moto mo? Moto vlog. Okay na yan. Okay na. Anong moto ka eh? Anong moto ka? Moto nose. Moto nose. Ikaw boss, anong moto mo? Moto black. Tangin na, ikaw yun ah. Recall. Oh, ang plano. Ang plano, pag umulan sa biyahe, hinto, kapote, diretso agad. Yung mga walang kapote, ligo na. Pagdating doon, kinakainit. Biling pang dinner, tapos mag-dinner, inom. Hanggang ano oras yung inom? 1. Para Subukan naman- nating malasing ng maaga, gumising ng walang hangover. Yun. Mapag-ingatan mo po kami sa aming paglalakbay. Makasabit po kami ng ligtas sa aming paroroonan na magalang na po namin nihiling sa pangalan po ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Ano na yung safe? 1, 2, 3, What's up? Ulit yun mga to. Oh, ang bag check. Magkano yun boss? Kuya Will. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dalawa. Dalawa. Uy, gago, baka Baguio yan. Pre, oy. 300.
Ambag check! Ambag check! Yung sayo. Ha? Boss Noah! Pinaram yung motormatic. Sagot niya lang. Sagot niya na ako eh. Motor niya na, niya, ambag pa niya. Full tank kita niyo, George. Full tank pa yan. Ayan, medyo madilim na guys. Sapit na kami sa bahay nila, Kenneth. So, andito na kami sa bahay nila, Kenneth. Dito kami eh. Bakit ano bang pinaluto mo, boss? Kay? Yung native na manok. Native na manok. Ay, wala. Native sotangon, pare. Yun eh. So Bukas, magpipitas. 5 a.m. ang gising. Sampalan talaga kung sino yung mga tulog pa. 5 a.m. sama-sama tayo magpipitas ng breakfast. Okay, 1, 2, 3, pitas. 1, 2, 3, pitas! Uy, sing na. May habang matulog, putang ina. UP, ano yun? Kasi, kumasya ka dyan ah. Ligaw ako sa kimundo, May mga tambay dito. Angas nyo ah. Ngunit ang utak na puno masama rin ang ibunin palagi lang nasa sulok ako sa kuwasan. So ayan guys, good morning po, good morning. Dito na kaming farm. Mamimitas muna ng gulay pang almusal bago po tayo mag-beach, no? Idol, good morning idol. Tingin ng good morning. Good morning. Gusto mo puro tamis dapat pero di mait. Kaya sa aking pagsigaw ay walang humawak sa kamay, walang nakarinig, yeah. Hey, walang nakarinig. Kaya sa aking pagsigaw ay ikaw ay walang humawak sa walang nakarinig, walang nakarinig. Gogi, kit yung sili dito, Gio. Ano lang to eh? Sil! Sil. Nakita sa video yun eh. Sayang. Tap na. Hey, kaya sama ka dito. Pasok dito. Yan. Puro yung bahay dito. Ang presko dito sa bahay nito. Ano to, lunch to, lunch? Oh, lunch na yan, pre. Yung ano natin, cooking area. Dito yung mga chef natin. Chef, parang kagaling ko lang din kumuha ng sili ah. Ay, ikaw naman. Kasama niyo ako dun. Ayan, si ano. Yan. Ang ginataang labong. Ipaspasan mo po mga pagkain ito upang magsilbing lakas po namin sa pang-araw-araw namin pamumuhay, Ama. Lahat mag-alam po namin hinihiling. Pangalan ni Jesus namin dakilang tagapagligtas. Amen. That's it. Saan tayo pupunta? So ngayon, pupunta tayo sa Tambom Beach. Diretso uwi na. Tara. Dito, thank you ah. Salamat. Thank you so much po. Kamera mo kami titingin ko lang yung pamali. Sino dyan may ex na damit? Sagot ko na ito dahil pagdating. Pagkaputi mo muna. Ulanan pa nga. Masyado pa akong bata para mamblema. Di naman to pa na nakarera. Ayokong tumanda, pwede ba na teka? Maghintay ka muna, takot pa ako sa kakalabasan. Sa sinasabi nyo, takip ko tenga. Sa pambilis din namin mga nagtsenta. Buhay sobrang sarap para mabela. Taas ka na lahat ng kapabang. Sige, lahat din sa sige sa loob. Yan na engineer, oh. May naku... Yan oh, yan. Iisang tabi na ang galit. Pag mong pansinin, tingin ng mga masama na pahiwatig. Ganda ng paligid para bang ayokong umuwi na sa atin. Oh, masyado pa akong bata para problema. Hindi naman to pa ako na nakarera. Hindi ako tumanda, pwede ba na teka? Matintay ka muna, takot pa ako sa kakalabasan. Sinasabi mo, nakikita na. Sa pambilis din namin mga nagtsenta. Buhay sobrang sarap para mabela. Taas ka na lahat ng kapabang sipi. Lahat ay sisipin sa loob na parang jeepney. Habang ang nanon ng parawin na haripin. Baka mamaya makita mo kami sa TV. Taas na may lahat ng kapabang sipi. Lahat ay sisipin sa loob na parang jeepney.
Nakuha na ako. Ay, sorry, sorry, Naka ba? Ulit mo ba? sorry, sir.